Kami yung pangaralan, upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad din ng isang malaking lambat na inihagi sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda nang mapuno ay hinila ito sa pangpang at naupo ang mga tao upang pagbukod-bukurin ang mga isda. Tinipon nila sa mga sisidlan ang mabubuti, ngunit itinapon ang mga walang kwenta. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel at ihiwalay ang mga makasalanan sa mga banal at iyahagis ang mga makasalanan sa maningas na pugon. Doon mananangis sila at mangangalit ang kanilang ngipin. Naunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Tanong ni Yesus. Opo, sagot nila. At sinabi niya sa kanila, Kaya nga, ang bawat eskriba na kumikilala sa paghahari ng Diyos ay tulad ng isang puno ng sambayanan na kumukuha ng mga bagay na bago at luma sa kanyang taguan. Nang masabi na ni Yesus ang mga talinghagang ito'y, siya'y umalis doon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesus Kristo. Magsiyo muna lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Tunay nga pong kay buti ng Diyos dahil tayo ay kanyang muling pinagtipon-tipon bilang isang pamilya ng mananampalataya na nagbibigay ng papuri at parangal sa ating mahal na pong Jesus na Sareno. Ngayon po ay unang Webes ng Agosto at tuwing unang Webes ng buwan ay ating nakakasama sa banal na misang ito ang mga kapatid nating street dwellers na siyang natutulungan ng programang I Thursday ng Quiapo Church. Dito po sa programang ito ay naipapadama natin na sila ay minamahal, na sila ay pinapahalagahan at sila ay inaalagaan dahil silang lahat ay mga kabilang din ng ating simbahan. Mahalaga sila dahil may tuturi din natin na sila ang kayamanan ng ating simbahan. Kaya sa pagtulong, mga kapatid, walang pinipili. Sa pagbibigay, lahat binibigyan. At sa ating simbahan, lahat isinasama. Wala tayong iniiwan. Wala tayong pinapabayaan. Dahil ang Diyos bukas para sa lahat. Katulad nga nang narinig natin sa ating ebanghelyo, tungkol sa taninlihaga ng paghahari ng Diyos para itong isang lambat na inihagi sa dagat at nakahuli, nakahuli ng iba't ibang klase ng isda, magaganda at pangit na klase ng isda. Dito ipinapakita na una sa lahat, ang karian ng Diyos ay bukas para sa lahat bukas ito para sa mga successful na tao bukas ito para sa mga mayayaman bukas ito para sa mga may kaya bukas ito para sa mga may hirap sa mga nahihirapan sa buhay sa mga dumadaan sa pagsubok sa mga naghihikahos at sa mga walang wala na sa buhay bukas ang karian ng Diyos sa bawat isa sa atin na minamahal at pinapalagahan ng Diyos ng lubusan. Dahil ang gusto ng Diyos, tayong lahat ay lumapit sa Kanya. Gusto ng Diyos, makita mo siya sa iyong buhay. Gusto ng Diyos, maisabuhay mo ang Kanyang utos at turo. Gusto ng Diyos, na manahan siya sa iyong puso. Kaya lang, kahit na anong bukas ng Diyos para sa atin, madalas naman, hindi natin ginugustong pumasok siya. Pilit tayong lumalayo sa Kanya. Nagbubulag-bulagan tayo sa katotohanan. Sarili natin ang ginagawa nating hari. Kaya imbis na Espiritu ng Diyos ang manahan sa ating lahat, Espiritu ng kasamaan ang nangingibabaw sa ating puso. Tulad na lang ng punong-puno tayo ng galit at inggit sa ating sarili. Puro kalayan na lang ang ating nasaisipan, laging mura at kismis na lang ang siyang lumalabas sa ating bibig at nagagawa na rin nating manakit gamit ang ating mga kamay. At kung hindi po tayo titigil sa kasamaan at kasalanan na ginagawa natin, may iwan tayo at mahihiwalay tayo bulat ng mga pangit na klase ng isda at siyang mga magagandang is, isda na lamang o ang mga mabubuting tao o ang mga nagsisi at nagbagong buhay, ang mga nagsusumikap na sumunod sa kalooban ng Diyos, ang siyang magagawang makapasok na lang sa kaharian ng Diyos." Kaya naman po mga kapatid, ang paanyaya sa atin ni Yesus, lalo tigit sa atin na mga makasalanan, hayaan natin na hubugin tayo ng Diyos ayon sa Kanyang kalooban. Katulad ng nabanggit po sa ating unang pagbasa, ang Diyos ay parang magpapalayok at tayo ay mga sisidlang sira-sira na. Inaayos tayong muli ng Diyos at muling pinapaganda tayo upang tulad ng mga magagandang sisidlan ay maipasok na at mailugar niya na tayo sa kaniyang kaharian. Mga kapatid, bukas ang kaharian ng Diyos para sa lahat. Bukas ang simbahan para sa lahat. Kaya naman tayo bilang mga parte ng simbahan, hayaan nating ipadama sa iba ang paghahari ng Diyos. Hindi natin kailangan mamatay muna bago maramdaman at makita ang kaharian ng Diyos. Dahil kung tunay tayong nagpapahubog ayon sa halimbawang ipinakita ni Yesus sa kaniyang pagkilos at pananalita, tunay nga na paghahari ng Diyos ay suma sa atin. Kaya hanggat tayo ay nabubuhay, sikapin natin na lagi gumawa ng mabuti, magmalasakit, tumulong at makipagkapwa tao nang sa ang kaharian ng Diyos ang siyang mangibabaw dito sa ating mundo. Kaya naman po mga kapatid, bilang pagtatapos ng aking pagninilay, lagi niyo pong pakatatandaan, bukas ang Diyos para sa atin bokasyon naman natin ang magpakabanal para sa Kanya. Amen.